Boy, it's good. Magbalance lang rin. Ate na rin ba? Kita ka sa YouTube, di sila. Dapat nagbablog ka na dahil sila wala na iba. Ito yung special. Saka isang pink na. Tatlo. Ito yung special isang pink. Ano po yan? Balungan. Hindi, iba sa ano. Yung dalawa na. Titignan na.
isa to. Ayan po yung kanto. Ito po yung pinapakuluan. Ayan yung asado sauce mo. Opo, ng kikiam po. Ito bilang. Opo, asadong ulo. Galawin ko po. Sige po. Ito ba natin ilalagay? Baka galit sa tate. Hindi. Saan naman ako na meron, no? Pwede din na ano. Subukan na rin siya. Malahin na naman ito. Reaction. Hoy, parang sa kakalain mo.
Ito yung beef mechado. Ay, binigyan mo lang yung Saan tayo masyado? mahal pa doon yung sinigang pa buhat. Tortang alimas. Yan lang po maganda. Ano pa po? Ano pa yung specialty nito? Yun nga po. Rellenong puset, mechado. Sarap po niya, rellenong pusit. Rellenong pusit. Ano yung dapat na tayo? Tapang kabayo. Yun! Ate, pagay na talaga ng Langaning mo, ayang pa, oh. Kita-ating na lang. Yan dami, oh. Kaya magprito ka lang sa dalawa. Maganda yan yung may kasamang daliri, hinihiwa. Okay na, kuya. Hey, salamat. Pantay na pantay. Ayun po, sir, kahit Pantay na pantay ba? Yan, sir. Ito na lang. Sige, na lang. Ito lang. Tita. Itong takla dito. Kaya sabi ko nga yan. Hamonadong manok na lang, Uncle. Sabihin mo. Hamonadong manok, dalawa na lang. Oops. Oo. Yan ano? Apat na piraso. Oh, lambot. At dalawa. Rellenong pusit. Kita nga hindi. Bakit po yung timbangan ng tapa? Ang sabi ko dyan. Ay, sorry po. Alisin yung pagka. Lambot po. Bibili lang sila.